Atanay, atanay, pitutom, pertakam, talaga mo ta. Nalayan ka mamay. 2-0. 2-0. Yan. Alam mo lakam yun, natigum ko nga plus later. Madi talaga na rin kurang. Madayo-dano ka. Kasi ka na ako. May dala pa ko atak. Sensor na kita. Joda yung atan ni boy. Kisabanan sa bari unin ay kakong ating boy. Nagan mo malibagbagan ang kajayal. Nagbayag mga kan itong agsilaw ito kakak. Nagsanto adi tulog. Baka napunon to ate. Taryasi ito simot-simot eh. Kasi sa bamon. Yan nang boy. Nay, dasaw ka. Kasi sa bam, nagbayag ka. Dangar tayo dalang mga flashlight. Ang flashlight ko. Nagpiksa talaga tamam. Ning atong kumandi tayo silaw, ta dumaalam. Talang nga talaga. Nagpiksa ka, bisa mo magayang flashlight na. Nya, di kami ta. Tungkol damdamagag na da flashlight mo. Ito flashlight ko ah. Yan na. Sakpay. Kaso basi lang ata uy. Kaya na natin nga makasilaw dito kakataw eh. Oh. Oo na yata flashlight mo na. Dakil. Kaya naman siguro ba sila ako sa barangay. Diba? Okay. Oh. Wix ata. Ay, sa ato yan. Mabulagan tulag talaga. Mapurara. Ito makita oy. Di ba? Tinatang ko di ba ito? Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Eto, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yung babad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang. Mapurara. Ito makita oy. Di ba? Tinatang ko di ba ito? TikTok. Oo na yan. Oh. Punta ka liya. Sila mo na pasabo ka. Tan? Tawa ka katawan. Takit din. Baka maabutan tapay titudaw. Nung matitalag sila atalo talahin tan. Yung balim mate. Yung basit no katan eh. Basit na katan. Maluto. Sa bagay ah. Hala, ang tagarudan? Tan. Tala, ang garudan. Sublanan tatoy. Baka baring adunto na ala na. Nay, guru-guru pa yun nay. Ikato ala, antang. Abang ka. Umpay tudaw. Kita ka. Unay ta silaw mo. Nagpigsa. Ajay, atali! Uy, gako! Niyakit din. Oo, kasta ka pigsata. Kita man, nabulagan sa mo tayo. 1-0. Kagdamo pa lang boy. Eh, tata flashlight Kata, ka. nyata. Ha, bullfrog. Pati aja. Sa banan, naganda yung malakaw na nay. Kaya nang sabi silawan ti may isang barangay ata Andres. Una, kita man yung magunda pa yung tao din eh. Look, sa balin saja kita mah. Uy, mati. Atanay, atanay, pitutom, pertakam, talaga mo ta. Nalayan ka mamay. 2-0. 2-0. Yan. Alam mo lakam yun, natigum ko nga plus later. Madi talaga na rin kurang. Madayo-dano ka. Kasi ka na ako. May dala pa ko atak. Pati sensor na kita. Taba ka sa balit. Sa balit matok market. Kasi na eh. Oh. Ajay. Naid lang. Naid lang. Ay. Kanan. Ata. Ay, maday karag. Ay, karag. At ako kumlab. Ano yun? Oh. Ay, maday sa balit matana. Kapag
Jini. Ata. Jini, napingod yung mata na. Buka, pasamtak. Pumeng, nadali boy. 3-0. Tama, nagkagugamit to. Pa. Sakit, no? Pati mo makapagiging. Ka. Ngay, napuskuruot na kami na. Narikat kita ano kasi kahit. Atanay. Nata. Karag boy. Karag. Atanay. Tanay. Kita, sigurado ata. Nay, pata ka na yung marbisa. Adinay boy. Oy. Oh, Ayun na. boy. Adinay. Takbalayay. Madi nga umuna iti sa ako at Andres. Takil ako na yata. Baka mata bagbagamon. Sige rad, kita lang. Lulokong ka lang boy. Nalagmay sa tido na boy. Nagbayad kan tuming namin. Nagtuloy. Nabutan pati RBC. Ang lalaki tato yun. Kabutang mo. Maminsan pala mabasa. Ato tinapalpalan na naligdigos ka. Kapal. Maganda yung malaunan na eh. Oh, ay. Karagay boy. Karag. Ay, karag. Sa takal mata na karag. Lakal, tagruday. Makapatan, di pasay ko na dagsain. Takil to mo. Tayo nalam. Sige natin ni bakit ka, nagbabaring ka. Umaray ka na kayo dito ka. Medyo sumsunggaran mo boy. Dami ta. Baka ublig mga yung maritan. Pagkat lang nol alyati makita tatay boy. Yun nga din eh. Ini. Payong boy. Payong nga dyan. Sakto boy. Talagang. Kasam-sambahan boy. Alam ah. Payong ta. Ta. Dios. Dito. Diba nga, alam mo't mahalapat taon. Doon sa di karutan. Okay, singit sa karutan. Doon mo takin wang. Tambaktayan naman. Hoy. Madanagan ako na kim kay matay. Ay na, Kaltahan. sobrang nang kinatarko mo boy. Dahil kita to eh, dalong magtaw. Kamu lang boy. Ini. Malubos. Balik. Ano naman boy? Ilaw mo ulit. Natong. Dalong magtutatay to eh. Panating pa'y taon. Maganda na agang ka, ang pinalalat ah. Talo, mabal natin ha. Tagay sakit kagudwatan ha. Magdagan tamot amoy. Namdamata, wanti burudan. Boy. Nagtudo kami, nagarbis eh. Dapat nagsartong kumati at dumarata eh. Ay, aglinong damagi tayo. Una, naglambing na muna dito ka. Taong to pa naglambing. Tok talakit dahil. Andres, umipig sa titudon na eh. Hindi, kugurod tayo. Ay na, hindi pa nagkimat, mabutang kamay. Dama ah. Tapay laglinaw. Paglinungan tagal, tinatalkalaw. Kaya kasya, sidig lang mo tajay. Medyo dayuatan ni boy. What? Kisabanan sa bari unin ay kakong ating boy. Nagan mo malibagbagaan ang kajayay. Boy!